Good morning for today's video. Dahil marami po ang nagtatanong sa akin kung may kita pa rin daw ba sa puto, ay gagawa tayo ng isang kilong puto. So ito po yung ating ingredients. Isang kilo po yan na all-purpose flour. O bali po ang isang kilo ay 8 cups. So maglalagay din po tayo dyan ng 8 tablespoon ng baking powder. So, ito po yung baking powder. Minesure ko na po yan. 8 tablespoon po. At maglalagay din po tayo dyan ng sugar. So, yung sugar po na yan ay 2 cups lang. Kasi maglalagay pa rin po ako ng uh, condensed milk. So, pwede ka rin pong maglagay dyan ng powder milk up to 4 packs ng bear brand or kahit anong gusto mo. Yung 4 packs po na sakto pack. So, maglalagay din po tayo dyan ng 8 cups ng water. So, ang ratio po kasi ng tubig ay 1 is to 1, saka yung flour. Then, maglalagay po ako dyan ng 4 pieces na egg. Yung egg po na yan ay XL, yung size. So, 4 pieces po. Kung gusto mong magdagdag, magdagdag ka. Pero, since pang negosyo po ito, kailangan medyo tipid-tipid tayo sa ingredients. So, nilalagay ko na po dyan yung isang lata ng condensed milk. So sa dali lang ako bumili ng condensed milk. Medyo mura-mura kasi ang presyo ng dali. Okay, at maglalagay pa rin po tayo dyan ng 1 cup ng vegetable oil or gusto mo po 1 cup ng melted margarine or melted butter. Kung paninda, syempre hindi pwede yung melted butter. So, margarine, pwede. Melted margarine. So, ako po, one cup ng vegetable oil ang nilagay ko dyan. So, kasi nga, paninda to, kailangan medyo tipid-tipid, pero masarap pa din yung magagawa natin. So, haluin po natin yan ng mabuti. Pero, dahil po sa ako po, palagi po akong nag... Gig, nag, ano, nagsasala hindi ko na po sobra yan na haluin para hindi na siya ma -over mix kasi po Uh, kapag ka ma-overmix, pwedeng di umalsa pwedeng pangit yung mga ano kalalabasan ng puto natin so konting halu-halo pa po tapos sasalain natin yan para po mas maganda yung ating mixture makinis ang ating puto although may toppings naman po yan na cheese so sa cheese naman po uh, alalay lang sa pag-slice pagkasahin mo lang po yung isang bar ng cheese ng Eden Cheese or kung anong brand yung gusto mo gamitin, pagkasyahin mo lang dito sa isang kilo kasi kasya naman po talaga siya. So, kailangan lang medyo ano, marunong ka din mag-slice ng maninipis lang, kagaya po ng ginawa ko. So, sinasala ko na po siya ngayon. Always po ako nagsasala pero kung kaya mo naman pong pakinisin yung mixture mo, pwede ka naman pong hindi magsala. Kasi marami din nag-comment sa akin na siya daw kahit tatlong kilo yung imimix niya, pinag-iisa niya lang. So wala naman pong problema doon. So pagkatapos po nating masala ay ilalagay na natin sa mga molder. So bawat molder po na yan ay nilalagyan po natin ng hindi naman super puno pero 1 1⁄2 po ng tablespoon. So, yun nga lang yung isa kong molder po na style. Kahit medium size siya ay 2 tablespoon yung kasya. Kagaya yung nasa gitna na yan. Kasi kapag 1 inihap lang, masyado pong maliit yung puto. Kasi parang pabuka kasi yung isa kong molder. So, sa pangkalahatan po, nakagawa po ako dyan ng 18 po na box. 18 styro na tigaanin po na puto So, ang bintahan po sa amin ng gano'n, meron pong nagbibenta ng 35 pesos, pero ako po, 30 pesos kulang lang po binibenta yung kada isang box, kasi sa isang kilo, ay makaka, ano ka pa rin naman, makaka 540 pesos. So, ito na po yung unang salang natin, at ilalagay na natin yan dito sa mga styro. So, ito naman pong mga styro na to, bawat isa po piso. So, kasama pa rin po yan sa puhunan natin. So, sa 18 na nagamit ko is 18 pesos pa rin po yun. Ayan, ganyan po yung 30 pesos na puto natin. So, medium size pero hindi po yan ordinary medium size kasi yung iba po, kapag sinabing medium size, 1 tablespoon lang po ng mixture yung nilalagay. Pero ako po, dito sa kulay pink na mga molder ko ay 1 1⁄2 tablespoon tapos doon sa kulay white ko ng mga molder ay 2 tablespoon po. So bali hindi pala pare-parehas, may malaki may maliit po itong ano natin, itong puto natin. So ginawa ko lang po ito para po maide demo sa inyo kasi marami pong nagtatanong kung kikita pa rin daw po sa puto. So halos 200 plus naman po ang kikitain mo sa isang kilo. 200 to 300 pesos po ang kikitain mo sa isang kilong puto. So, paano kung tatlong kilo yung magawa mo? ba diba? So, kung tatlong kilo yung magagawa mong puto, so, mas malaki po yung pwede mong kitain. So, ilalagay ko po sa description mga cost, mga costing ko ng ano na to, ng uh, vlog na to para may reference po kayo. Magkakaiba tayo ng presyo sa bawat lugar. Ako po taga Cavite. So, kung sa lugar nyo medyo may kamahalan ang paninda, So, magkakaroon tayo ng pagkakaiba. So, ito na po, marami na tayong nailagay sa styro. So, hindi na po siya, hindi na po siya minus sa bintahan na 30 pesos. So, kasi sa iba 35 yan. So, yun lang po. Thank you so much.